Hi guys, welcome to Law Diaries Lex Comentario. So today is another bridging program vlog. So today is actually August 20 na day at 5 PM na. So konting oras na lang yung natitira at mag-online class na kami. Wala akong ligo, umuulan, so today is a lazy day, kumbaga. Wala akong nabasa guys and all, kahit isang page ng book for today. Ang tamad-tamad ko. So, yung isang ganap lang sa buhay ko today, which is yung ikinatuwa ko, is itong pagdating ng aking earphones. Ayan, na-order ko to kay Ate Don. Ayan, dineliver siya sa akin ni Ate Don. Thank you so much, Ate Don. So, kung gusto niyo mga ganitong earphones, guys, you can check Ate Don's Instagram. I think pwede siyang mag-ship ng mga products and all. Actually, color pink to. Tas, unfortunately, wala nang stock. Wala kasi natin doon. So, ayun, blue na lang yung pinili ko. So, ito lang yung magandang nangyari sa akin today, guys. Yung headset ko. I mean, yung earphones ko. Yes, meron na tayong earphones. This is very essential for our online class, So, yung gagawin namin today, guys, is mag-online class kami sa aming insurance law. So, lecture lang yun, guys. At hindi ako nakabasa. Alam niyo ba, ang taas-taas ng coverage, diba? Alam niyo naman yon kung nanonood kayo sa previous vlog. Ang taas-taas ng coverage ng aming insurance law. Hindi pa ako nakabasa dahil. Perfect. At, magkakaroon din kami ng, I think lecture lang siguro yung gagawin namin sa aming law on wills and succession. Ito yung subject na pinaka-excited ako. It's because nabasa ko na yung wills and succession. Actually, ito yung second book na tatapos ko out of 6 books. Ayan, ganun. So, hindi na ako magbabasa ng ganon. Since natapos ko naman. Excited ako kasi dahil ang hirap intindihin yung wills and succession kapag wala kang teacher. At yung teacher namin sa wills and succession, magaling siyang mag-discuss. So, ayun. Dito ako excited. Matututo tayo dahil. Learning si Madam, So, ayun lang guys. So, siguro magbabasa ako ng insurance ko. Konti. Ganun. Tapos, magsiset up na tayo kasi malapit na talaga mag-6 tayo. Mag-online class na tayo, And, yun lang. Actually, wala akong ligo. Wala nga akong hilamos. Nanood lang ako ng YouTube whole day, Yun lang yung ginawa ko, By the way, gusto ko rin i-flex itong bagong book ng aking boyfriend. Ayan. Tagal niya na itong hinahanap. This one is The Art of War, Ganda kasi, gold, Social. Social, diba? So, ayun lang. Yun lang yung mga package na dumating today. So, ayun na nga. Siguro magbabasa ko ng konti sa insurance para may laman ng utak natin ng konti. Dahil, mga 2 page siguro. 2 page will do. Isa sa nagustuhan ko sa online classes is kahit hindi ka na maligo. Bongga na, girl. Go na. Basta, update nyo na lang. Nakakatamad na mag-vlog, September 7 pa matatapos yung bridging namin. Alright, craving satisfied. Thank you so much to my boyfriend. Ayan guys, let's eat dinner first before our online class. 30 minutes na lang. Online class na. Chicken oil, ayan. Pampahaba to ng buhay guys. Ayan, as you can see, tapos na po akong maligo. So, ready na tayo sa online class. By the way, 7 PM pala, hindi pala 6 PM. Kaya ito, nakaligo pa ako. May oras pang maligo, So, ayun nga. Mag-online class na kami later, guys. Akala ko hindi ako makakaligo today. Tamad-tamad ko. Tas, parang pinagpawisan ako sa kakain ko, Ayun, nakaligo ang yung lola, So, malapit na palang 7 PM, guys. So, I'll just update you guys kung ano yung mangyayari today. Wish me luck. So, I just want to end my vlog, So, sa aming online class sa insurance law, so, hindi naman siya stressful or what, kasi nag-lecture lang naman si sir. And then, sa aming online class naman sa wills and succession, which is very nice, hindi rin stressful, kasi puro discuss si sir, at yun,
Gustong-gusto ko yung mga discussions ni Sir sa aming Wills and Succession kasi ang galing-galing niyang mag-discuss and then ang ingay ng messenger ko, be! Ang galing-galing niyang mag-discuss, guys. And basta, kapag may questions ka, sinasagot niya and all. And he make sure na meron kami matutunan sa kanya. Very sayang lang kasi nag-COVID, kaya ayun, di masyadong maganda kasi, di ba, walang mga example, walang pasulat sa blackboard, ganon. So, ganon na nga, but then, our teacher is trying his best para may matutunan kami, which is very nice. So, yun na guys, this ends our bridging program vlog, the lost to that new normal edition. See you tomorrow for our next vlog. Bye-bye. Bye-bye.